is my story. No one else can decide it for me. I'm the one who can change it. My life is mine. Don't let the silence take control. Ang lunch na daw. Sakay sudan. Sir Sudan! Taong! Taong ang Sudan! Taong. Ayan o. Imagine mo sa tadana. Thank you, Lord, sa walang sawang pagsama sa akin sa bawat pagsubok ng aking buhay. Sa gitna ng paghihirap at pangamba, hindi mo ako iniwan. Salamat sa iyong gabay na nagbigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Sa iyong pagmamahal, natutunan kong magtiwala at lumaban. Sa bawat luha at pagsubok, ikaw ang naging aking kanlungan. Sa iyong mga kamay, alam kong may bagong simula at mas matatag na bukas. Patuloy akong susunod sa iyong kalooban dahil alam kong ang iyong plano ang pinakadakila. Walang imposible sa iyo, at sa iyo ako lubusang magtitiwala. Today is June 5, 2026. Unsa kay okasyon karon? Kana lang susi ang nabilin. Isa na lang ang double rum. O isa ka trifle, tulo ka single rum. Ano lang na siya nabilin. No? Why kaya? Unsa kay okasyon? Wow! Ako na sa daan mati. Wow! Tahong and shrimp. Birthday ni Pia. Happy birthday, Pia. Happy birthday to you. Birthday ni Pia. Kaon ko kay wala kay allergy. Ay, yummy kayo. Ay. Kaya niyo kada ko. Thank you. You are the only one, my everything. And for you, this song I'm singing all my life. I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. 'Cause